Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, Eras Itnaga. So ayan guys, nag-order ako ng Shein for yung bag na sa Shein. And then dumating na siya guys. Dumating na siya. So, titignan natin kung okay ba yung order natin sa Shein kasi alam niyo na sa mga online ganon. So ayan, buksan na natin. So una kong binili, tatlo yung binili ko guys. Tatlo na order. So yung binili ko is wow! So, familiar kayo nito guys. Maganda siya. Pwede siyang pang pag may lakad ka, kunwari, punta ka sa city. Yan. Ganyan siya guys. Ganyan yung gusto ko to. Kasi sa Shein siya guys. Mura lang siya. Tapos, pa siya hindi siya madaling masira. Shine created to life good for all seasons. Diba? Ang ganda. Ganda ng Shein. So, second is, ayan, napakita na natin. Ang sunod is, gusto ko sana yung black. Kaso, na-order na siya sa pink. Pang pang trabaho. Mura lang siya, guys. Tingnan natin yung magano siya. Nasa 134 lahat. Tatlo to siya guys. 134. Tatlong bag. So, ang ganda kasi niya.
rin siyang, pwede nyo rin siyang ganyan lang, handbag, or pwede nyo siyang ganyan sa likod. So ito lang talaga ang na-filled. Kasi hindi ko nakita yung size niya. Kasi ang ganda ng ang ganda ng design. Tapos may extra pa siyang yung cute na. Ayun. So thank you. Thank you for watching. And kung bago ka lang sa YouTube channel ko, please like, share, and subscribe. Bye.